Ayan. Ano kayang mayroon sa EGMA, di ba po? So, mamaya, feel free, kahit hindi pa po kayo nagpalista o parang hindi kayo interested na mag-enroll, pero attend lang po kayo ng orientation para makita nyo po yung vision, makita po natin yung ano ba ang meron sa EGMA. So EGMA is Eagles Nest Global Mission Academy. So graduate po dyan ang ating syempre mga upper class po natin. Palakpakan po natin dahil sila ay nag-graduate po batch kaya. So this last January. So next is batch Doresh na po. Kaya sige po, enroll lang po tayo and then po tayo mamaya sa ating orientation. So next update po is mamaya is yung sa AGMA and of course yung prayer meeting po natin every Tuesday. So praise God dahil ang prayer meeting natin every Tuesday ay nag-grow, lumalago. Ayan, dumadami po ang ating. Alam ko po na may mga prayer meeting bawat barangay churches. So sa mga workers po natin, must attend the prayer meeting every Tuesday po dito sa ating Central Church. And sa every naman po, meron tayong DVBS o ang tawag ngayon is BOC, Bless Our Children. So, ang DVBS po natin, o mas alam natin sa DVBS, pero ngayon kasi ang tawag po natin is BOC, Bless Our Children. So, mangyayari po yan next week. Palakpakan po natin ang mga barangay churches na magkakaroon po ng DVBS sa bawat barangay. Meron po tayo dyan sa Banawang. Meron din po tayo sa Leet, either Zone 1 or 6, depende daw po kung saan yung mas maraming bata na paggaganapan. And meron din po tayo sa Nilombot, meron din po tayo sa Vintinilla, Malanay, Gagasangan, may nakalimutan, Kalasyaw, Dagupan, meron din po. So saan pa po? Sa Villa, Matik-Matik. God, tingnan natin, lahat po yan next week ay sabay-sabay, pero hindi tayo kulang sa workers. Palakpakan po natin ang Panginoon. Dahil tunay nga na ang Christ Our Life Ministry ay hindi mahirap kausap. Amen. At meron po tayong pagkakaisa. So, busy na rin po ang ating mga coordinators per barangay. Mga principal po natin, mga busy na rin na nagli-lead. Gumagawa po sila ng mga, at tapos na pala, gumawa po ng mga activities, gumawa ng mga gagamitin po ng mga bata. And lahat yan ay provided ng ating Panginoon. Amen! So, excited po tayo na marinig yung testimony ng bawat nag-conduct ng DVBS, yung provision ng ating Panginoon. So alam ko, sabi ko nga, my testimony is, yung mga sila, two of my disciple is ano po sila ngayon, principal sa Nilombot and Vintinilla. And hindi na rin ako nakikialam. Sabi ko, matuto kayo mag-pray ng provision ng Panginoon. Kasi alam ko na hindi pababayaan ng Panginoon ang ating mga DVBS. And minsan nag-message po sila, nagbigay po Ate Diyos si ganito, ganyan. Nagbigay po si ano. So, grabe ang provision ng ating Panginoon. Sige, matuto kayong mag-budget. Ayan. So, yan naman po ang purpose natin. Bakit nagtitrain po tayo every year ng mga may iwan po natin sa mga DVBS po na yan. Ayan, so ang balita ko, mga principal po natin is yung mga youth po natin, like sa Leet, di ba? Sa Gagasangan, Malanay, ayan, sila Shikaina, sila Daniel. Sa Nilombot, and Vintinilla, yan sila Ate Lady and Ate Princess. And Teacher Janet, principal din po sa tawag dito, dyan sa Matik-Matik and Villa, Dagupan. Sa Dagupan sino?
si Teacher Edralyn. So, praise God. So, napakaganda po ng ginagawa ng ating Panginoon. Pwede po tayo dumalaw kahit saan. Diba? Kung kanino po tayo mas malapit, sige, pwede po tayong mag-support, pwede tayong dumalaw, pwede tayong tumulong. So palakpakan po natin ang Panginoon sa ginagawa po niya. Praise God. So ngayon, ready na po ba tayo sa salita ng Diyos? Yes, so mas maintindihan po natin yung pagkilos ng Panginoon kapag napupuno po tayo ng Word of God. So sa oras na ito, i-ready po natin ang ating mga puso't isipan. Amen. Requisite yan ng kaligtasan. But, alam naman natin ang kaligtasan kung paano naliligtas ang tao. Yan ay sa pamamagitan ng grasya ng Diyos, sa pamamagitan ng pananampalataya natin, right, na ito'y regalo ng Panginoon upang matanggap natin ang kanyang grasya. Pero, yung baptism sa water in obedience to the Lord and to fulfill all righteousness. Yeah, fulfill all righteousness. Maging ang Panginoon si Kristo, okay, ay nagpabautismo sa tubig upang to fulfill all righteousness. Okay, ay ginawa niya ang kanyang sarili na halimbawa ng pagsunod sa salita ng Panginoon. And in that way, the Lord will open more doors for us. Okay? Especially sa gifts of the Holy Spirit. Okay? Especially sa baptism of the Holy Spirit. Praise God. Sa divine enablement, sa pag-equip ng Panginoon sa atin upang yung mga bagay na mahirap gawin o hindi kayang gawin ay ng tao, sa level ng tao ay magawa natin. Yan yung power, okay, ng pagsunod sa mga salita ng Panginoon. So, sa tingin niyo sino ang yung iba siguro hindi natin shortcut pag may kausap natin yung binabautismuhan, di ba? Ibang pinagtitibay ang iyong pagpapahayag sa iyong labi na si Jesus ang iyong Panginoon, hari ng iyong buhay, ang iyong tagapagligtas, at siya lang ang iyong paglilingkuran ng buong buhay mo. Siyempre, ang sagot ay opo. So, nasabi nyo na noon, pero ang word ay pinagtitibay mo ba? Meaning, do you affirm? Ang pangalawa ay, ikaw ba'y nangangako na susunod sa Panginoong Jesucristo ng buong buhay mo? Hindi lamang sa baptismo sa tubig, kundi sa lahat ng kanyang mga pinag-uutos. Sino sumagot ng yes? Of course, lahat. Yes. Okay? And then after that, okay, in the presence, okay, of the witnesses, sa presensya ng mga nandito na sumasaksi, at ganun din sa iyong sinabi, okay, or ipinahayag mula sa iyong labi na si Jesus ang iyong Panginoon tagapagligtas, at siya ang iyong paglilingkuran ng iyong buong buhay, at ganun din sa kapamahalaan na ibinigay sa amin ng Panginoon o pagbabautismo sa kanyang pangalan, then, yun. So, sino yung nagpapaptize kahapon? Taas ang kamay. Ikaw ay aking binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. In Jesus' name. Kumplito. Amen. So, nandun yung ingredient, yung pagpapahayag ng iyong labi, pananampalataya sa iyong puso. Okay? At, siyempre, nung nagpahayag ka sa Panginoon, nagsisi ka sa iyong kasalanan. Siyempre, matik yun. Okay? And then, yung presensya ng mga witnesses, mga sumasaksi, ang dami, mga 80 plus tayo kahapon. Amen ba? And then, the authority to baptize, okay, ay, of course, nang sinabi ng Panginoon, go and baptize. Okay, go and preach the gospel, baptizing them in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. So, po rin ang Panginoon, in our journey, sa spiritual life natin, journey to Christ likeness, journey
to becoming more like Jesus Christ every day. Hallelujah. At siya ang ating template, siya ang ating ginagaya, siya ang Panginoong Kristo lang ang ating dapat sundin. Sa kanyang paglakad dito sa lupa ay nandyan naman nakasulat at unti-unting pinag-aaralan at itinuturo. So on that basis na ikaw ba ay handang sumunod sa Panginoong Kristo sa lahat ng kanyang mga katuruan at pinag-uutos? Yes. Ayan ang reason na tayo nagpapatuloy na mag-aral ng salita ng Diyos. Amen ba? Madali ang go and preach the gospel. Sa totoo lang. Madali yon. Pero kung kailan, saan yung madali, yun yung parang hindi masyadong ginagawa, no? Go ye and preach the gospel. Hallelujah. Buti na lang at mayroong DBBS na naman tayo ng the whole week. So, hindi lamang, sabi doon, sa lahat ng sangkatauhan. So, pati bata included. Okay? So, ang medyo mahaba-habang panahon, yung teaching them all things I have commanded you. Yan yung reason kung bakit we go to church, we go to life group, sapagkat tayo ay sumusunod doon sa sinabi ng Panginoon na turuan ang mga tagasunod ni Kristo, right? Lahat turuang maging masunurin sa lahat ng mga ipinag-utos ko sa inyo. That's the most powerful, important part. Okay. So, we do not teach religion. We do not teach yung mga bagay na what we think about the world or about the Word. We teach the Word of God. So, for the past 3 Sundays, pinag-aralan na natin, right, yung how to enter into the kingdom of God. And yan ay sa pamagitan ng new birth in Christ Jesus. Kung paano natin tinanggap ang ating identity bilang mga anak ng Diyos. Amen ba? Okay, pinag-usapan din natin ang lahat ng yun ay sa pamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Right? The empowerment of the Holy Spirit. Upang matanggap natin ang authority of the kingdom. Ngayon naman, praise God, ang pag-aaralan natin ay introduction sa kingdom culture. Kingdom culture and values. Meaning, if we belong to a kingdom, kung tayo ay kasama sa kaharian ng Diyos, and ito in the future, literal kingdom ito. Kaya tayo nananalangin, thy kingdom come. We are praying for the kingdom of God to come on earth. Okay. For our background at na knowledge, kailangan maintindihan natin na ang Diyos ay gumawa ng langit at lupa. Doon sa langit na kanyang kaharian na pinaghaharian at siya lang ang qualified doon. At ang earth na kung saan ang tao ang mamamahala na kasama ang Panginoon. So, ruling the earth with God's authority. And to do that, ulitin ko, babalik tayo sa God's original design. Nung sinabi ng Lord, let us make man, sa Genesis, let us make man in our own image, in our own likeness, and let them have dominion. So, huwag niyong kalimutan yung tatlong yun, image, likeness, at saka dominion. So, pag sinabing image, direct representative ng Diyos dapat ang tao, at pag sinabing likeness, it speaks of His similitude, okay? Similar, yung kanyang character, yung kanyang ugali, alright? At dominion, yung authority ng Panginoon. Pagdating sa image, sino ka? Identity with Christ. Sa character, sa likeness, yung similitude, yung paano ang relational characteristic ng Panginoon, paano makipag-relate, okay, sa tao o sa iba. At ang authority is kung paano to rule over the work of God's hand. Kasama dyan yung stewardship, right? Kasama dyan ang praise God, tamang paghawak ng mga blessings or material blessings na ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Ayun naman ay sa kingdom na yan, na spiritual, na unti-unting nagiging physical, because yan ang is the kingdom of God coming. Although dumating na si Lord,
Ang tawag sa pagdating ng Panginoon Kristo, during those times, sa old times, alright, sa first century, ang tawag dyan ay inauguration. The kingdom of God was inaugurated. Nung dumating ang church, okay, na itayo ang church ng Panginoon, which is during the Pentecost, yan yung expansion of the kingdom. Okay, dahil dumami. Ang kingdom of God ay yung mga taong pinaghaharian ng Panginoon Kristo. So the kingdom of God is in your heart. So sa pagbabalik ng Panginoon Kristo is, ang tawag dyan ay the realization of the kingdom, or the kingdom of God realized, manifest sa earth. So meron tayong millennium, 1,000 years, okay, on earth, na ang maghahari ay ang Panginoong Jesucristo. Okay, so yan yung ating framework upang maintindihan natin ito. Now, in that millennium, mayroon talagang kultura at values na kakaiba sa mundo. Kakaiba dito sa old earth or old world system. When we speak of world and earth, para maintindihan natin, the earth is more on the physical, di ba? Earth, heaven, earth. Pero ang earth, para umandar, may tinatawag na system or world system. Walang pinagbayan sa computer, hardware, pero kailangan mo ng software para umandar yung computer. So pag walang software, kahit may computer kang maganda, pag walang software, hindi siya aandar. Diba? Yung system mo, either Windows 10, 11, 12, gano'n. So, ang world system ngayon, ang nagpapaandar ng mundo ngayon, ang sistema na nagpapaandar ay hindi sistema ng Diyos as of now. Ang tawag ng ito ay world system, or sa Greek ay cosmos. Hindi po yan yung iniinom na soft drinks, cosmos. Okay. From the Greek word cosmos or the world system, ang nagahari ngayon sa sistema na yan ay ang demonyo. Influensyado niya yan. Hindi 100% maybe, pero talagang affected. Kaya, huwag kayong magtaka, huwag kayong mainis, huwag kayong magalit pag may mga leaders na corrupt. Because ang liwanag, the God of this world system is the devil. Liwanag? Okay. Ganun ba? Mga demonyo yung mga nakaupo sa... Hindi, wala akong sinabi. Huwag niyo sabihin, sinabi ni Pastor Lal, mga demonyo daw kayo. No. Ang sabi ko, the God of this world, what runs through the system of this world is the principle of darkness. Na kahit minsan mga Kristiyano na, Kristiyano na, talagang certified, validated na Kristiyano, pag kulang ang kanyang culture and values sa kingdom of God, hindi nahubog o hindi na ituro sa kanya, pag na-elect na politiko, asahan ninyo yan, ha? Ang kwan dyan, kung kulang ang pag-aaral, ang kanyang karunungan sa world, sa culture and values ng kingdom of God, pag umupo yan sa kultura ng mundo, umupo yan sa political system, makukurap. Kung mahina-hina siya. Na hindi ibig sabihin na, huwag ka nang pumasok sa politika pag Kristiyano ka. I'm not saying that. I'm saying, kasi part of our culture is salt and light. And I will be tackling that mamaya. So, iniligay tayo ng Diyos sa mundo, not to be a monk or to ascetic, to separate ourselves, mamundok na lang tayo, no. Inilagay tayo dito as salt and light. So, maganda kung ikaw ay nasa politiko, kung kaya mong impluwensyahan yung political world. Diba? Yung hindi ka makikiayon. Pero sa kultura ng mundo, pag ikaw ang hindi nakikiayon, ikaw ang masama. So, mapipersecute ka talaga. Part of the kingdom ulit yon, yung persecution. Tama ba? Pag ang kultura ng isang sistema ay corrupt at hindi ka nakiayon, ikaw ang kalaban. Tama ba? Pag isinumbong mo ang isang magnanakaw, ikaw ang iimbestigahan. Di ba? Wala kayong alam. Wala pa sa Banawag kasi yan. Gano'n na ba? You are the salt of the earth.
Ang tawag diyan in the last days, yung tama tatawaging mali at yung mali tatawaging tama. Magkakaroon ng culture change. But hanggat nandito sana ang mga anak ng Diyos, amen ba? Napipreserve dapat natin. Salt and light theology yan. Ang problema, marami ng Kristiyanong nababanas, Lord, kunin mo na ako. Kasi naapektuhan na sila ng mundo. This world is of
pag tibok ng puso? Sino kumukontrol niyan? Sige nga. Yung lungs mo, sino kumukontrol yan na breath in, breath out siya? Sino mag-decide dito na sabi niya, isang oras ako magpapahinga, hindi ako hihinga ng isang oras? O kaya matutulog muna ako, pagpapahingain ko ang aking puso. Nalaman ko ang puso ko tumitibok kahit tulog ako. O kahit na nagtrabaho ako, lalakas ang tibok. Pwede bang pagpahingahin muna yung puso? Pagka mo nang tumibok puso. Hindi pwede yun. Yeah? What causes you to live is something, a mystery. Pero pag Kristiyano ka, naintindihan mo, may Diyos na buhay. May principle of life na nasa atin. At yung may hawak ng principle of life na yan ay ang Diyos. Na hindi ito masyadong pinagtutuunan ng pansin ng mga tao. Basta kain, tulog, at gala. May paternity noon. Ang pangalan ay Katuga. No, yun yung sinabi ko. Kain, tulog, gala. Di ba? Gusto nyo maki-join. Noong unang panahon, may ganong fraternity eh. Nakasama ako noon din. Yung high school, di ba? Katuga. Parang, ano yun? Ang daming pumapasok. Hindi nila alam, kain, tulog, gala lang yung trabaho. Mga tambay. Mga problema ng magulang yun. Di ba? So, in this world, they don't understand that there is a principle of life na bumubuhay sa ating puso, everyday, utak, isip, lungs. Na pag Kristiyano ka na, hindi pwedeng ipagsawalang bahala mo yan. Dapat pag Kristiyano ka, alam mo na God is your creator and the purpose kung bakit ka nilikha ng Diyos is to glorify His holy name. To give glory to His name. Sa book of Romans, mabigat ang sinabi ni Apostle Paul. Yung sinabi niyang, even if they know God, ang nakasulat, even if they know God, they did not give Him the glory due to Him. Bagkus, ang glory para sa Diyos, ipinagpalit nila sa iba. Yun ay malaking kasalanan. That is rejection ng Panginoon. Ayan, 21, Romans 1. Because that when they knew God, huwag yung sabihin, hindi nila kilala ang Diyos. Yeah? They knew God. Kahit yung mapagmurang presidente, alam niyang may Diyos. Tama? They glorified Him not as God. Hindi nila niluwalhati ang Diyos bilang Diyos. Neither were thankful, hindi marunong magpasalamat, but became vain in their imaginations. Now, hindi masama ang mag-imagine, pero ang problema, ang kasamaan ay yung vain imagination. And their foolish heart, see? Imagination is the mind, hindi na-renew, hindi alam ang katotohanan. They were blinded by the devil and their foolish heart. Right? Yung kanilang puso, the heart content, deceitful, was darkened. So, ibig sabihin, dati malinaw. Pero, because they did not give the glory due to God, the more you are going far away from God, from light, the more you are going to darkness. So, sin is actually going away from God. At yung sin na yan, may tinatawag na law of sin, which is, you sin, you go down. You go down, you sin. You sin, you go down. Ganun lang yan, ikot-ikot. The law of sin and death. Death means separation. So, punta tayo sa kingdom culture. When you are born again, when you are born into the kingdom of God, when you are, ulitin ko, ang born again ay hindi religion, it is an experience na ipanganak ka sa kaharian ng Diyos.
Amen? Maliwanag yung terms natin. Okay, kaya pag nagpipirma kayo ng inyong papeles, pag sinabi doon na religion, huwag mo ilalagay born again. Hindi yan ang religion mo. Amen ba? Pagdating sa documents, ilagay mo lang Christian. Eh, hindi ka naman Muslim. Hindi ka naman Buddhist. O di Christian. So, huwag mo ilalagay yung born again. Maraming nawawala na tuloy. Pati yung mga nag-check ng papel. Akala nila yung born again, religion or denomination. No. Never. Born again is an experience of new birth. Isang tao na ipinanganak na muli sa kaharian ng Diyos. Nung siya ay tinanggap niya si Lord as King and Lord of his life. Siya ay ipinanganak sa
values siya, mas mahal ng Diyos. Mas mataas ang uri na ibibigay ng Panginoon. Hindi ka binabangkrap ng Diyos. Hindi ka papahirapan ng kaharian ng Diyos. Bagkus, nakita mo, ang value ng kaharian ng Diyos ay mas mataas kaysa kayamanan ng mundong ito. Nakita mo yung turo ng nakasulat, what shall it profit a man if he gains the whole world and yet lost his own soul? Ang kaluluwa natin, ang pinakamahal na commodity dito sa lupa, if you will call it a commodity. Hindi pwedeng ipagpalit, hindi pwedeng bayaran. Hindi pwedeng ipagbili kay Satanas. Hindi pwedeng ipagbili ang kaluluwa, pero may mga nagbibenta eh. Tama? But, why? Kasi ang values nila mababa. Wala pa sila sa kaharian. Right? So, if you believe you are spiritually bankrupt without Christ, anong tendency mo ngayon? Anong tendency mo? Para yumaman ka, anong gagawin mo? Tatanggapin mo ang kaharian. Tatanggapin mo ang buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. Amen! Kaya mapalad. Sabi mo sa iyong katabi, mapalad talaga ako. Amen. Ang tunay na kayamanan ay nasa kaharian. Pangalawa, blessed are those who mourn. Ano ibig sabihin yan? To mourn. Those are yung mayroong deep sorrow over sin, brokenness, injustice. Ang mundong ito, they are trying to avoid pain. Sa atin, pag nasa kaharian ng Diyos, ang sabi niya, weep with those who weep. Tama ba? Hindi pwedeng sabihin mong, ano yan? Kaligayahan mo, kaligayahan ko. Tama? Katagumpayan mo, katagumpayan ko. Anong susunod? Anong susunod? Kayamanan mo, kayamanan ko. Problema mo, suluhin mo. Hindi pwedeng ganun yun. Ha? Okay? Yung weep with those who weep, pag Kristiyano ka, you do not go away from people na may karamdaman, may kahinaan. Pero sa mundong ito, yun ang principle. Sabi nila, hanapin mo ang tunay na kaibigan mo pag mahina ka, pag may sakit ka. Tama? Sa mundo, wala. Mawawala yung mga kaibigan mo kasi baka utangan mo pa sila. Totoo yan. Pero pag may kaya ka, ang dami mong kaibigan. Sa mundong ito, yan ang kanilang prinsipyo. Pero sa kaharian ng Diyos, ang prinsipyo, sabihin ninyo, walang iwanan. Walang iwanan. Oh. Weep with those who weep. Alam nga namang, may kabiguan siya, tumatawa ka. Si Satanas lang naman tumatawa pag ikaw ay may kakulangan, kabiguan eh. Tama? At pag nagtagumpay ka, sino ang malungkot? Ang demonyo lang naman ang malungkot pag nagtagumpay ka eh. Dito sa Biblia principle, alright, rejoice with them that rejoice, weep with them that weep. Kingdom culture. So, we mourn over our sin. We mourn over our brokenness, sa ating kakulangan, sa mga injustice na kapaligid sa atin. Iniiyakan natin, Lord! Pero, huwag kang mag-alala, kasama mo ang Diyos na umiiyak. Amen! Kasama mo ang Lord pag nandun ka na sa dulo ng kakayanan mo. Sino sa inyo dito na, alam niyo, maraming tao ngayon, sa totoo lang, hanggat kaya nila, sasarilinin nila. Pero at the end of the day, tatawag din sa Diyos. Lalo na pag malapit ng mamatay. Pero bakit hindi ka tumawag sa Diyos from the beginning? Amen. Bakit hindi ka kumonek sa Lord? So, when you weep with God, you receive comfort. Ang pag-iyak natin, makakatanggap tayo ng comfort mula sa Panginoon. Amen! Blessed are the meek. Mapalad ang mga
Mapagpakumbaba. Now, ang ibig sabihin ng mapagpakumbaba dito, blessed are the humble or the meek, maraming din nakakaintindi. Ibig bang sabihin ay, kung kaya mong mag-shoot ng perfect na 20, pag meek ka, isa-isa na lang ang shoot mo. Uy, meek siya. Magaling yan, pero hindi niya pinapakita ang kanyang kagalingan. Imagine, 20 ang kaya niyan, 10 lang ang isinut niya. Humble talaga siya. Ganun ba yung humble? Yung nagkukunwari ka na, no. Ang humility, hindi ibig sabihin na yung kalakasan mo nababawasan. Hindi ganon. Yung talent mo nawawala. That's not humility. Ang Panginoon Kristo nung siya'y nagkatawang tao, hindi naalis ang pagka-Diyos niya. Nandun pa rin. Amin ba? Nung ikaw na born again, anak ka na ng kaharian ng Diyos, hindi naalis ang pagkatao mo. Amen. Ano ibig sabihin yan? Strength under control. Ang meekness ay strength under control. Ang Panginoon Kristo nasa cross ng Kalbaryo, Son of God, the only begotten Son of God, sa isang iglap, isang pitik, lahat ng mga Roman soldier doon, lahat ng nagpipersecute doon, pwedeng matunaw na parang alabo. Hindi si Thanos yun, ha? Natawa yung iba, bilang nanonood kayo. Hindi si Thanos yun. Wala. Mo bilang yun. Okay. Si Lord, kaya niyang gawin yun. Pero because of the Lord's humility, yung kababaan ng loob ng Panginoon, hindi niya ginamit yung strength niya. Hindi niya ginamit. It's under control. So tayo din, ang ibig sabihin ng blessed are the humble, the meek. Kaya mo yan. Kaya mong ipakulong, kaya mong bugbugin, malakas ka, pero anong ginagamit mo? Pray. Compassion. Love of God. Mas mataas kang mag-isip kaysa sa Kanya. Sometimes, nami-misinterpret nila ang iyong meekness or humility bilang weakness. Akala nila weak ka. Akala nila mahina ka. Why? Kasi hindi ka bumabawi. Tama? Dinadaan mo lang sa panalangin. Amen ba? Praise the Lord. Naniniwala ka na ang Panginoon ang makikipaglaban para sa iyo. Hindi mo naman sa pinag-pray na mamatay. Namatay. Pero hindi mo pinag-pray, ha? Hindi ko sinasabing, oy, huwag kang babawi. Pag-pray mo na lang na sumalangit nawa ang kanyang kalo. We don't do that. We pray na sila ay makakilala sa Lord. We pray na sila ay magising, matanggal yung demonyong maalipin sa utak. But huwag nyo ipag-pray na mamatay. May mga nagbibiro kasing ganyan. Pag-pray mo na lang, brother. Na ano? Sumalangit na nga, ganyan kalo. So, meekness, bakit? Parang na may mirror mo ang Panginoon. They can see Jesus inside of you. Na may mirror mo. Yan ang character ng Lord na hindi pwedeng gayahin ng demonyo. Yung humility. Kasi ang nature ng demonyo, mayabang. Tama? So hindi siya pwedeng magpakumbaba. Alright. So ito naman, blessed are the those who are hungry and thirsty for righteousness. Anong ibig sabihin yan? For righteousness. Yung passionate desire na ang kalooban ng Diyos sa langit ay mangyari sa baba. When you start to see, for example, uuwi ka sa barangay, pagpasok mo lang sa barangay mo, doon sa kanto, may inuman na agad. At, now, yung happy-happy nila, medyo okay, pero yung inuman, tapos sa kabila sugalan, tapos yung pang-dinner nila, itinaya sa sugal, tapos yung mamanahin ng anak na lupa, natalo na, tapos umiinom dito pero walang ulam pagdating sa bahay, medyo ibang usapan yun. Tama? Nagsasaya kasama ang kaibigan pero yung anak naghihirap. Baaw. Tapos pagdating mo sa gitna, makikita mo, di ba? Yung unrighteousness, meaning practices, kultura,
sa iyong puso umaapoy. You start to hunger, Lord, hindi ganito ang gusto kong makita sa barangay ko. Eh paano kung makita mo doon sa isang kapitbahay mo, sumisinghot? Okay lang ba sa'yo? Pag ang iyon ay normal na sa'yo, may problema sa'yo. Ang normal yon. Anong gagawin ko, Pastor? Gayahin ko si Jesus na yung mga nagiinuman. No. Okay, you are not doing that like Jesus. Pero magkakaroon ka ng hunger for righteousness. You thirst, Lord! Hindi ito ang mundo dapat na nangyayari. Ito ay biktima ng kasalanan at sila ay biktima ng kaaway. So you don't see them as enemy, you see them as victims. Sino ang unang nagkakaroon ng ganyan? Yung dating lasinggero. Yung dating sugarol. Di ba? Ganyan ako, Lord, oh, Father God. Yung mga classmate ko. Di ba? Pag hindi ka galing dyan, parang wala. Tama? Ngayon, pag baliwala naman sa'yo, kumakapal ka. Ibig sabihin, hindi mo nararamdaman ang sakit ng mundo. Ang Panginoong Hesus-Kristo, every time makakita siya ng kitungin. Ano ang batas noon? Pag may kitong, noong unang panahon, walang lugar na paglalagyan ng kitungin. Meron, pero overflow. Yung iba, nasa labas lang. Ang rule, pag ikaw ang kitungin, pag dumaan ka, hindi mapipilitan, dadaan ka talaga sa maraming tao, ikaw pa ang sisigaw. Kitungin, kitungin. Ina-announce mo ang pagdating mo. Ngayon, bawal na hindi mo sabihin yon. Kasi, pag sinabi mo, kitungin, ang mga tao ma-alert, lalayo, bibigyan ka ng daan. Parang ambulansya, di ba? Pag kitungin ka, you are cast out of society. Dapat nandiyan ka sa labas ng syudad lang. Kung sakali mang papasok ka dito, baka batuhin ka pa. You are cast out of society. Ano pa? Pinangiilagan ka. Maging pamilya mo, nakikita mo, hindi mo malapitan. Mga pamilya mo nandidiri sa'yo. Mga tao nandidiri sa'yo. Yan ang kitungin. But not with Jesus. Ang tingin niya sa taong kitungin, victim of the devil. Victim of... Kaya every time na magpagaling ang Panginoon, nilalapitan niya with compassion. Hungry for righteousness. Hindi pwede ang maghari sakit. Hindi pwede siya ay inaalipusta ng tao. Hindi pwede siya ay cast away forever. So si Lord mismo ang nagpapakita ng compassion, ng love, and ng restoration. Kaya pag yan ay inilihans niya, yan ay kinausap niya, gumagaling in Jesus' name. Amen? Gumagaling yan. Now, hindi niyo ba alam na ang ibig sabihin ng yung kitong sa spiritual side ay kasalanan? Ang kasalanan ay parang spiritual na ketong. We are cast out from the kingdom of God because of sin. Hindi pwedeng makapasok sa kalangitan. But Jesus Christ came to redeem us. Siya ang umako sa kanyang humility, sa kanyang compassion, sa kanyang thirst for righteousness, at makita ang equality sa tao, na dapat ang gusto niya, ang mga tao dapat ay masaya sa kaharian ng Diyos, nag-i-enjoy ng divine health sa kaharian ng Diyos. God knows your situation. Amen. Praise God. So, naintindihan ng Lord ang iyong sitwasyon. Nung naging Kristiyano ka, you must have that kind of heart. You hunger and thirst for righteousness. Lord, ano magagawa ko? Una, to have compassion to these people. Pangalawa, to pray for them. Pangatlo, hanapin mo ang way na maging pagpapala ka sa kanila. Amen ba? And then later on, sinabi niya, blessed are the merciful, the pure in heart, okay, the peacemakers, the persecuted. Alright, bakit? Ito ay nagdi-display, right? Those who are willing to suffer for the King.
Right? Pag gumawa ka ng mabuti, tumayo ka sa katotohanan, tinayuan mo ang tama, mapipersecute ka, mapalad ka. If you are merciful, hayaan mo yan, masamang tao yan. No, tulungan natin ito, tao din ito. You are merciful. Right? Then they will persecute you if you do the right thing. They will persecute you if you follow the king. They will persecute you if you are not agreeing with them. Pero ang sabi ng Bible, ang Word of God, mapalad ka. Amen ba? Pag ikaw ay nasa kaharian ng Diyos, you will set the standard. Dapat obligasyon natin yon. Ito ang sabi diyan, malaki ang reward sa kalangitan. Amen ba? Praise God. In other words, ang principle ng kaharian ng Diyos, ang values natin, ang ating mga principle, values at kultura ay hango sa katauhan ng Panginoong Hesukristo. What it means is that to live in the kingdom of God, dapat i-adapt mo ang kultura at values ng kaharian. Na ito ay pag-aaralan mo sa katauhan ng Panginoong Hesukristo. You must mirror the character of Christ because you belong to the kingdom. Amen! Praise God. So, yan yung be attitude. Do not just be like the world, but you be like the child of God. At yan yung magsisimula yan, ang representative ng kaharian ng Diyos sa langit ay dito sa church ng Panginoong Hesukristo. Amen ba? So wag tayong manatiling ordinaryong tao sa pamumuhay, sa pag-iisip, sa pag-uugali. We need to grow up. Amen. Praise God. So, mirroring the life of Christ. Learning the values in the culture of the kingdom. Praise God. Itinuturo yan ng Panginoon. Pinag-aaralan natin ang nagpapatuloy hanggang sa wakas. So wag kayong susunod lang hanggang sa cross. Sumunod tayo even after the resurrection. Amen ba? Hallelujah. Okay? And I will introduce the next point. So, tapusin ko ito yung next meeting. The next point is yung sinabi ko na kanina, in-introduce ko na, sa values and culture of the kingdom, yung kultura ng salt and light in the dark world. Kaya sa Matthew chapter 5 verse 13 to 16, you are the salt of the earth, of course. You are the light of the world. Meaning, ng salt, anong trabaho ng salt, mga nanay? Ha? Pampaalat? Ano? Adds flavor. Ano pa? Preserve. Ano pa? Salt. Kasi may mga pagkain na hindi kailangan ng salt, di ba? Yung sweetened, di mo kailangan ng salt doon. Mag-aaway. Okay? So, ano ang paggamit ng Lord sa you are the salt of the earth dito? Ano ang paggamit? Ano ang context? Preservative. Natural preservative. Ang mundong ito ay nagdi-decay. It's going down. Decaying. The culture, the morality of people is decaying every day. Araw-araw yan, bumabagsak, bumababa. Pero pag may Kristiyano dapat, napipreserve. Ano ang dapat unang ma-preserve? Ang pamilya natin. Amen ba? Pangalawa, yung church. When the family comes together, it becomes an assembly. It becomes the church. So, napipreserve yung church. Pag may in-invite ka na tao from the world like you before, napipreserve siya. Praise God. Amen ba? Napuprolong. Okay. So, yung another is to add flavor. Flavor. Tama yun. Masarap palang maging Kristiyano. Amen. May mga iba nagsawa ng pumunta sa church kasi hindi tinuro ang salita ng Panginoon. Iba ang naituro. Relihiyon. Kaya nagsawa na. So, another, siya naniniwala na ang salt nagkikreate ng thirst.
Amin ba? Sino ang nauhaw nung siya ay nasa dagat? Uminom ka ba ng tubig alat? Hindi naman, di ba? So, pwede kang mamatay sa gitna ng dagat sa uhaw. Tama ba? Tama ba? Pwede kang mamatay sa uhaw sa gitna ng dagat. But what I mean is, praise the Lord. Okay? You are the salt of the earth. Pwede ba na ang salt nawawala ang kanyang flavor, yung saltiness niya? Ano ba yun? Na-experience yun na? Nawawala ba? Okay. Useless. Pag nawala ang flavor, nagiging useless. Light. You are the light of the world. Ano ang trabaho ng light? Una sa lahat. Sino sa inyo dito nagagalak pag walang ilaw? Wala naman, di ba? Nagagalak pag brown out. Wala. Sila bang nagagalak pag brown out? Mga magnanakaw. Uy, brown out. Laging brown out. Yeah? Okay. So, the light exposes darkness. Pag may light, kahit maliit lang, it will guide you. Tama ba? Ay, nangyari yun sa akin. Pag akyat ng Mount Pulag, naubusan kami ng battery ng flashlight. Ang ginamit namin ni Casey, light ng cellphone. Maliit lang yun. Step by step. Yan. Yan. Nung umaga na, nabigla kami. Kasi alam mo na ang kapaligiran mo. Pagbaba namin, yung dinaanan namin, gilid pala ng bangin. Oo, di ba? Wala ni Casey yan, siya yung nag-akay sa akin. Kasi na-exhaust ako going up dahil ako lahat may dala ng backpack noon eh. So, yabang-yabang ko, kayang-kaya ko yan. Hindi ko pala nakaya. So, the light gives and exposes what is in darkness. It reveals the truth. Right? We shine. Ang Kristiyano, hindi nagtatago. Kaya niniwala. Walang secret Christian. Amen. We shine good works so people will glorify the Father in heaven. Praise the Lord. So, yung iba, nagtatago sa monasteryo. Gusto kong maging makadiyos. Gusto kong magmungha. Diba? Na in despair ako, pupunta na lang ako magpare. Okay? So, ang liwanag hindi umaatras sa dilim. Siya ang nag-a-advance. Amen ba? Praise God. So we are the light of the earth. Yan ang sinabi ng Panginoon. It is our duty to shine the light. To show forth the praises of Him who have transferred us from darkness to light. Anong magiging resulta dyan pag ginawa natin yan? All these things shall be added unto you. Sa Matthew 6:33. Kung inuuna natin ang Panginoon, that is the value and the principle of the kingdom, seek ye first the kingdom of God. Hanapin mo muna na pagharian ka ng Diyos. Right? At ang kanyang katuwiran. And all these things shall be added unto you. Ano yung all these things? Okay. I will give you some analysis lang. Noong unang panahon, ang turo ng religion, sa mga hindi pa, ngayon papasok ito sa inyo. Para maging spiritual ka, pabayaan mo yung physical. Tama? Kaya kung magmumungha ka o kaya mag-ascetic, monastery, monk, either anumang religion, hahaba ang mga balbas. Tama, no? Magiging parang kwan. Pero maganda naman, may mga bagay sila. Ako, pinag-aaralan ko, maglagay ako ng mahaba dito. O kaya ilipat ko yung buhok dito. Nababawasan dito, nandito na pala. Yeah? Parang napapabayaan mo ang iyong sarili. Parang gano'n. At kung ikaw ay mayaman, dapat ipamigay mo ang iyong mga ari-arian at ibigay sa church at ibigay sa mga kwan. At mamuhay kang mahirap. Yan yung interpretation. Bakit? Yan ay galing sa Platonic philosophy na material things are evil at ang spiritual ay makadiyos. Galing yan doon. Sa utak na yon.
Kaya tayo, maraming mahirap kasi naniwala, maging mga Christians, dahil habang ikaw ay naghihirap, banal ang feelings mo. Di ba? Banal. Oy, mahirap, nakakaya ko. Siyempre naman yung mga mahirap, nananalangin. Tama? Hindi, maraming mahirap sa ako, hindi nagpipray eh. Okay. So, pero pag mahirap ka at religyoso, lagi kang mananalangin. Lord, Lord. Di ba? Pray, pray, pray. Yun ang konsepto natin. At yung mga mayaman, sa tingin natin ay, uy, pinagpapala sila ng Diyos. Ang ating pananaw ay pag may pera, sana all, bakit siya lang, Lord, ang pinagpapala mo? Kami. Ang pagpapala in terms of material things. Mali ulit. Kasi kung yun ang terminolohiya na ang mga maraming pera, maraming sasakyan, maraming bahay ay pinagpapala, di ang next na sasabihin siguro ay magbenta ka na lang ng droga o magnakaw ka na lang ng maleta dahil pinagpapala ka. Wrong, di ba? Hindi sukatan yung pera, kayamanan, material, na ikaw ay pinagpapala. So tuloy, ang mensaheng dumarating sa mga tao, next election, tatakbo rin ako. Yun ang pumapasok sa utak. Bakit? Itong mga politiko, yumayaman. Pinagpapala. Wrong. Diba? Kasi yan ay katuruan ng relihiyon. Katuruan yan ng Platonic dualism. Ang tawag namin sa theology, dualism. Right? Siniperate nila ang spiritual sa physical. Pero pag titignan mo ang Bible, the Lord created the heavens and the earth. The earth to be ruled by men. Tayo ang mamamahala. Give them the dominion. Let us give them the dominion over the works of our hands. Nananalangin tayo, Lord, our Father art in heaven, holy be your name, thy kingdom come. Meaning we are praying for the kingdom of God na bumaba. We are actually praying the kingdom of God will expand. Tama ba? So, hindi tayo pupunta na, Lord, kunin mo na ako, bankrupt na ako dito sa lupa. Kabi-kabila ang sumisingil. Hindi ganon.
Puri ng Panginoon, yung nabanggit po ni Pastor, yung kingdom of God sa ating mga buhay. Okay. Minsan, ang hinanap ng tao, yung kingdom hall. So, maraming kingdom hall dyan. Okay. So, pero sa atin bilang mga new creator, tayo po na po yung new creation. Okay. Kung tayo po ay nakipag-isa kay Kristo, tayo po ay bagong nilalang. Okay, so dahil tayo po ay bagong nilalang, tayo po ay binago ng Diyos sa ating pag-iisip, okay? Sa ating action, ano pa? Sa ating mindset. Ano pa ang binago ng Diyos? Maging ating mga belief. Salita, okay. So sa pamagitan po ng salita ng Diyos, tayo po ay binabago araw-araw. Tandaan po natin yun, ha? Kagaya nung nabanggit ni Pastor, yung kanina related doon sa tinuro ko sa police. Minsan tayo, pag sa organization, pag alam natin na tayo na lang, dadalawa na lang tayo, na tumatayo sa tamang standard, ay sabi nung makiayon na lang tayo sa majority. Wag. Amen. Dahil alam natin kung sino ang ating Diyos na ating pinanampalatayanan. Kaya napaka-importante po yung tayo nag-aaral ng salita ng Diyos kasi narurut o kaya it depends yung lumalalim ang ating kaalaman patungkol sa ating Panginoon. Amen. So alam ko na alam natin yon na kailangan natin na patuloy na mag-aral para hindi tayo ma-influensyahan ng mundong ito. Dahil maraming mga taga-influensya ngayon, nabanggit din ang politics o maraming mga promises. Pero kung alam natin, ang Diyos ang siyang tunay na nagpa-promise, siya ang totoo. Okay, although nandito tayo sa ibabaw ng lupa, syempre, alangan naman na hindi tayo kikilos, okay? Kumilos tayo, ipakita pati yung compassionate, sabi ni Pastor, shine, okay? Makita ang ating mabubuting gawa, magagandang gawa ipakita natin sa mga tao. Well, of course, hindi natin kayang gawin yon kung wala ang tulong ng Diyos. Amen. Okay, wala tayong compassionate heart kung wala ang Diyos sa atin. Kaya rin yung paggawa natin ng mga mabuti, siyempre alam natin kung ano yung standard ng Panginoon, okay? Kaya kailangan yung standard ng Diyos ay maging standard din natin. Alam nating i-differentiate yung right and wrong, yung good and bad. Okay, dahil sa mundong ito, hindi natin wag tayong padadala sa agos ng mundong ito. Okay. Maging sa mga panahon ng crisis na ito, instead na sasabihin natin na kailangan nating mag-pray, kasi kung magdidepend tayo sa ayuda, kagaya nung itong last week may ayuda, okay, yung fuel ayuda, which is may more than 2K, ganon. Kung doon ang mga tao dito sa mundo, doon lang sila nagdi-depend, okay? Wala, mauubusan. Pero tayo, okay, hindi tayo nagdi-depende doon sa 2K, 2,300 na ayuda. Tapos pag hindi naibigay ng maayos, umaangal ang mga tao, pero wag tayong makiangal na kagaya nila. Amen. Imagine, for the first time, kasi bilang farmer, kasali po ako doon sa ayuda na yon. First time ko na pumila ng parang bituka. Parang bituka. Okay, nandun lang. Yung iba, ang daming sinasabi. Okay. Pero pag may kaayon ka doon, wow, hindi ka na nakitang, hindi ka na, kumbaga sa hindi represent yung Christ life. Okay. Yung makikita nila na kahit ang init, mainit doon sa pila na yon, nandun kagalakan. Amen. O minsan sabi nga, sana mahaba ang pila, sana medyo dinagdagan naman yung ayuda.
Imagine half day na ano, yung iba almost isang araw para lang makuha yung ayuda. So, yun, bilang mga anak ng Diyos, makikita po tayo sa gitna ng krisis ay ma-influensya natin ang ating mga tao. Okay, mayroon tayong compassion sa kanila. Makikita nila yung kilos natin na irepresenta po natin ang ating Diyos in the middle of crisis. Marami pong crisis kasi hindi lamang sa material crisis, maging sa mindset, sa kaalaman, sa karunungan, sa pag-iisip, marami, napakarami. Sabi nga ni Pastor, meron din kahit mga Christian, minsan natatangay. Natatangay po tayo. Okay. So maliit, minsan kaya pag pumupunta tayo sa mga ganun, mag-break ka na lang kasi baka ikaw ay matangay ng kanilang mga konsepto. Nagagalit sila sa gobyerno. Galit sila sa buhaya, sa maleta. Natural na magalit tayo doon, pero hindi ibig sabihin na tayo yung gagamitan ng diablo para magdada, kundi mag-pray. Amen. Marami pong even sa mga barangay sa ngayon, dahil ako, siyempre ganun ako ay, hindi lamang spiritual yung natin, siyempre yung kung baga sa politics, nandun tayo, hindi pwede tayong lumabas doon, nandun tayo, na-obserban natin. At napaka-importante po ang salita ng Diyos na nasa atin, especially maraming salamat sa ating senior pastor at saka si Inay, na patuloy po tayong hinuhubog. Mayroon nga isang testimony ko, may isang nag-aaral kami, sabi niya, ay ganito pala, sabi niya, mag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi kakaiba nga yung Bible study at saka yung ginagawa niyo, Pastor Aseni, yung life group. Kakaiba. Oo, para bang hinihimay-himay mo, papasok doon sa loob, tapos i-apply natin sa sarili natin. Oo, ang ganda, may kahirapan nga. Pero ang mga anak ng Diyos ay nagkakaroon po tayo ng pagtsatsaga. Amen. Praise God. Yun po, yung kingdom of God na nasa atin, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. So, alam natin, ang kingdom ng Diyos ay nasa ating buhay, okay? At i-apply natin every day sa ating mga buhay. In any circumstances sa ating buhay, ay gamitin po natin sa tulong ng Diyos. Because apart from God, we can do nothing. Okay? Ang lahat na ito, alam ko na marami pa kayong idadagdag yan. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa Kanya lamang sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. To God be all the glory. Amen and amen. Praise God. Amen! Praise God! So ngayon naman po, tayo po lahat ay tumayo upang maghanap ng ating mga kapartner sa prayer. Ito po ay isa sa pinakamahalaga at importante sa ating program dahil syempre pray one another po tayo. Ask natin ang ating mga kasama kung ano yung mga prayer nila, ano po yung mga prayer request, prayer concern na meron ng bawat isa. Sige po, hanapin po natin ang ating mga partner sa pananalangin.
Hallelujah! Amen! Ayan, purihin natin ang Diyos na buhay. Tayo pong lahat ay tumayo at purihan natin ang Diyos na buhay. Amen. Sabi niya nga po sa Psalms, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Amen? Sino pong handa ng magpuri sa Diyos ng may kagalakan? Amen! Yes, Lord. This is a day, O God. We will rejoice and be glad in it, O God. This is the day that the Lord has made, that the Lord has
Psalms 145 verse 3. Great is the Lord and worthy of our praise. So His greatness, no one can fathom. Lord, yung kadakilaan mo sa aming buhay, Panginoon, wala pong salita o kulang ang salita upang may paliwanag ang iyong kabutihan, Panginoon. Lord, dakila ka sa lahat, Panginoon. Dakila ka sa aming pamilya. Dakila ka sa aming mga buhay, Panginoon. Sa lahat ng aspeto ng aming buhay, Panginoon. Lord, tunay nga na dakila ka, Panginoon. At karapat dapat ka lang itaas, Panginoon, ng mga nilikha mo, Panginoon. Ng lahat ng nilikha, O God. Sa ibang kupuri, magpapasalamat, O God. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. We lift your name on high, Jesus. Yes. Yes. Great is the Lord and most worthy of our praise. The city of our God, the holy place. The joy of the praise the Lord. And great is the Lord in whom we have the victories. He is us against the enemy. We bow down on our knees. Yes, Lord, come on, church. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust
presensya, Panginoon, na siya pong yumakap sa bawat isa, Panginoon. Salamat sa kagalakan na hatid mo, Panginoon. Salamat sa kagalingan sa mga sakit po namin, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw siyang aming kalakasan, aming tagumpay, Panginoon. Maraming salamat, O God. Tinataas ka namin, pinupuri, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Jesus. Hallelujah, purihin ka amang banal, O God. Dakilain ka, sambahin ka amang banal, O God. Kulang, O God, ang aming salita, O God, upang ikaw ay purihin, sambahin at pasalamatan. Salamat amang banal sa iyong kabutihan sa amin. Hindi ka nagmamali, Panginoon, kailanman na bagamat kami nagkukulang at nagkakasala. Hindi po kami iniiwanan, Panginoon, at hindi niyo po kami, O God, pinababayaan, Panginoon. Salamat amang banal sa iyong napakadakilang pag-ibig. Salamat amang banal, O God, napakabuti niyo po, Ama. Muli, Ama, sa pangalan ni Jesus, pinupuri ka po namin, sinasamba at pinapasalamatan. Tinataas ko po, O God, ang Colm family, ang aming pamilya, ang pamilyang ito, Panginoon, O God. Salamat amang banal sa pamilyang ito, Lord. Patuloy niyo po, God, na buklurin, O God, samahan ang pamilyang ito, O God, na magkaroon ng pagkakaisa, pagmamahalan, O God, ang bawat isa, at nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong presensya, Panginoon. Salamat amang banal, di ka po nagmamahal, Panginoon, O God. Patuloy niyo po kaming samahan, Panginoon, gabayan, patnubayan, Ama. Kailangan ka po namin, Ama. Wala po kaming magagawa, Ama, kung wala ka po sa amin. Ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming karunungan. O God, maraming salamat amang banal. O God, pagpalain niyo po, O God, ang lahat ng aming matapakan, lahat ng aming mahawakan, Ama. Pagpalain niyo po, O God, ang bawat pamilya nandirito, Ama, pagpalain niyo, Ama, sapagkat ikaw ay Diyos na buhay. Naming pinaglilingkuran, Ama. At hindi kami magsasawang maglingkod, magpuri sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ay buhay, Panginoon, at hindi mo kami pababayaan, O God. Maraming salamat, Ama, Lord. Patuloy ko pong pinagkakatiwala ang pamilyang ito, Lord. Patuloy niyo po yung pag-umapawin, O God, ang pagmamahal, O God, sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat, Ama. Patuloy niyo pong samahan, Ama, ang bawat isa. Panginoon, pagpalain niyo po, O God, ang pamumuhay ng bawat isa. Ipakita niyo po, Ama, O God, sa mga tao, O God, ang Colm family, Ama, ipinagpapala mo, Ama. At hindi niyo po pababayaan kailanman, Panginoon. God, at anumang gawin ng kaaway, Lord, ay walang karapatan sa pangalan ni Jesus. Talunan na, O God, ang kaaway sapagkat kami, Ama, ay anak mo, Lord God. Di mo hayaang talunan, Ama, sapagkat makapangyarihan ka, Ama, na aming pinaglilingkuran, Panginoon. Maraming salamat, Amang Banal. Pinagkakatiwala ko po siya ang lahat, Panginoon, O God. Patuloy ka pong manguna. Pagpalain niyo po ang lahat ng aming mahawakan, Panginoon. Lahat ng aming matapakan, lahat ng aming negosyo, lahat ng aming hanap buhay, pagpalain niyo po, Ama. Gawin mo po kami, O God, na ulo, hindi po buntot, Panginoon, O God. Salamat, Panginoong Diyos, O God. Ikaw ang siyang maluwalhati at madakila, O God, sa aming buhay. Salamat, Amang Banal, Lord, O God, sa pamilyang ito, Lord God. Kami maglilingkod sa iyo, Panginoon. Sama-sama na maglilingkod sa iyo, Panginoon, O God. Sapagkat, Panginoong Diyos, ikaw ay buhay, Panginoon, O God, Lord. Ipakita niyo po, O God, sa mga tao, Lord God, dahil kami naglilingkod sa iyo, Panginoon. Diyos na buhay na makapangyarihan, Panginoon, O God. Hindi mo kami ahayaan, Panginoon, O God. Talunan na po ang kaaway, Panginoon, sa aming buhay, sa aming pamilya, Panginoon, O God. Yes, O God. Salamat, Amang Banal, Lord. Panginoon, pagpalain niyo rin po, O God, ang aming pastor, Panginoon, God, Lord, ang kanyang pamilya, Lord. Pagpalain niyo po, Ama. Samahan niyo po, God, ang bawat isa. Salamat, Panginoong Diyos, O God. Pagpapalain niyo po kami, Lord God, sa lahat ng aming gagawin, O God. Panginoon, pagpapalain niyo po, Lord God, ang bawat, Panginoon, O God, trabaho, negosyo, O God, ang pag-aaral, O God, ng mga estudyante, Lord, ay pagpapalain niyo rin po, Ama, Panginoon, na magiging mangunguna, O God, ang bawat estudyante, Panginoon, God, Lord, O God. Salamat, Amang Banal, Lord, pinagkakatiwala ko po siya ang lahat-lahat, Panginoon, O God, ang may sakit, sino may sakit, O God, sa pangalan ni Jesus, sa pamagitan yung malatay ng mga sugat, Ama, ay pinagaling mo na, Panginoon, O God. At walang maghihirap, O God, sa pamilyang ito, Panginoon, O God. Sapagkat pinagpala niyo na po, Ama, ang pamilyang ito, Panginoon, O God. Hindi niyo hayaan ang pamilyang ito, Panginoon, O God, Lord. Pagpapalain niyo po, Lord, O God, ang mga nanlalamig, O God. Pag-iinitin niyo, Ama, in Jesus' name. Patuloy po kayong manguna sa bawat pamilya, Lord God, na magkaisa, magkasundo ang bawat isa na magpuri sa iyo, Panginoon. Sumamba sa iyo, Panginoon, sa Espiritu, sa katotohanan, Panginoon. Huwag niyo pong hayaan ang bawat pamilya, Lord God,
na lumanlamig, lumayugan sa iyo, Panginoon. Bagkos, Lord, ay patuloy na mag-iinit, at patuloy na lalapit, at patuloy na magpupuri sa iyo, Panginoon. Sapagkat buhay ka na Diyos namin, na pinaglilingkuran, Panginoon. Maraming salamat, Ama, nag-uumapoy ang yung kapangyarihan sa bawat isa, nag-uumapoy ang presensya sa bawat isa, nag-uumapoy, Panginoon God, sa sambahang ito, Lord God, O God, ang iyong presensya, Panginoon. Salamat, Amang Banal, di ka po nagmamali, O God, sa aming buhay, hindi kami, O God, magsasawa na ikaw ay purihin, sambahin, sapagkat, Panginoon, napakabuti mo po sa aming buhay. Sa iyo lamang lahat ang kapurihan, ang kalwalhatian, at ang kadakilaan. Sa tanging pasangalan na Jesus, purihin ka, Ama, dakilain ka. In Jesus' name, amen. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Father. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Diyos na umibig sa amin. Panginoon, dakilain ka, purihin ka sa araw pong ito, Panginoon, O God. For you alone deserves all glory, Panginoon, O God. Lord, nilalapit po namin, Panginoon, lahat ng ministry, Panginoon, Christ Our Life Ministry, Panginoon, O God. Nawa, Panginoon, samahan niyo po ang bawat isa, Panginoon. Bigyan niyo po, Panginoon, ng karunungan. Anoint everyone, Panginoon, na ginagamit niyo, Panginoon, O God. Make us a vessel for your honor, O God. Give us a pure heart, Panginoon, O God, upang makapaglingkod po kami, Panginoon, O God, ng buong puso, Panginoon, O God, ng buong lakas, na walang hinihiling kapalit, Panginoon, kundi ang itaas kayo, Panginoon, sa buhay po namin, Panginoon, O God. Lord, bless every pastors, Panginoon, O God, na nagpapastol, Panginoon, O God, ng inyong mga tupa, Panginoon, O God. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng katatagan, lakas, Panginoon, O God, and provide everything, Panginoon, that they need, Panginoon, O God. Lord, minsan nagkukulang po sila, Panginoon. Ngunit, Panginoon, O God, by faith, Panginoon, O God, sila ay, Panginoon, O God, pinagpapala niyo, Panginoon. Lord, minsan, Panginoon, napanghihinaan po sila. Ngunit kayo ang mag-comfort sa kanila, magbigay ng kalakasan sa kanila at karunungan sa kanila, Panginoon, O God. And Lord, bigyan niyo po ang mga tupa, Panginoon, O God, ng puso, ng pagsunod sa kanilang mga pastol, Panginoon, O God. Lord, O God, samahan niyo po lagi sila, Panginoon, in every churches, house churches, Panginoon, O God. Bless niyo po lahat, Panginoon, nang naglilid po dito, Panginoon, nagpapastol po dito, Panginoon, O God. At mas dumami pa po, Panginoon, O God, ang mangyari, Panginoon, O God, na house churches. Lord, we declare, Panginoon, lahat ng barangay ng Santa Barbara, Panginoon, O God, magkakaroon ng house churches, Panginoon, O God. At bibigyan niyo po, Panginoon, ng bawat leader, Panginoon, ng puso, Panginoon, O God, to lead, Panginoon, to teach, Panginoon, O God, at magpastol, Panginoon, sa bawat barangay, Panginoon, ng Santa Barbara, Panginoon, O God. I pray, Panginoon, O God, sa bawat leader, Panginoon, na maglingkod, Panginoon, ng buong puso, Panginoon, O God, ng buong pagmamahal sa inyo, Panginoon, O God. Lord, every spirit, Panginoon, O God, na humahad lang sa kanila upang hindi po sila makapaglingkod, Panginoon, O God, we rebuke it in the name of Jesus, Panginoon, O God. We rebuke it, Panginoon. No weapon formed against us, Panginoon, shall prosper, Panginoon, O God. Dahil kami, anak niyo, Panginoon, O God. You deserve, Panginoon, na paglingkuran, Panginoon, O God. You deserve, Panginoon, O God, na sundin, Panginoon, O God. Lord, sa music ministry po namin, Panginoon, ng bawat tumatayo, Panginoon, isamahan niyo po, Panginoon. Bawat pagtugtog po nila, Panginoon, pag-awit, Panginoon, O God, ay alay lamang sa inyo, Panginoon, O God. Ay alay lamang sa inyo, Panginoon, O God. Huwag niyo pong hayaan, Panginoon, O God, na may isa sa amin, Panginoon, O God, ang manakawan, Panginoon, ng kaaway, Panginoon, O God. Kundi tumatayo lamang po kami, Panginoon, O God, na kayo ang tinataas, Panginoon. We rebuke pride, Panginoon, O God. We rebuke pride, Panginoon, O God. Walang Kristiyano, Panginoon, O God. Walang servant nyo, Panginoon, O God. May ganitong spirit, Panginoon, O God,
Dahil kayo lang pong tinataas po namin. Sa bawat pagtayo po namin sa harapan, kayo po, Panginoon, O God, ang hinaharap po namin, Panginoon. Hindi po ang aming sarili, Panginoon, O God. Lord, lahat po ng mga teachers, Panginoon, na magtuturo sa DVBS, Panginoon, na bigyan nyo ng karunungan, Panginoon, O God, at lahat ng kabataan, Panginoon, na matuturuan, Panginoon, O God, ay makikilala kayo, Panginoon. Magkakaroon ng mas malalim na pagkaunawa sa inyong salita, Panginoon. At lahat ng mga batang ito ay tinataniman nyo po, Panginoon, O God, at darating yung time, Panginoon, O God, kayo ang aanin nito, Panginoon. They will grow. They will be fruitful, Panginoon. And soon, Panginoon, they will be leaders, Panginoon, O God. Mga workers sa inyong upasan, Panginoon, O God. Lord, I pray, Panginoon, sa mga ministry, Panginoon, na hindi man nakikita namin, ngunit nakikita niyo po, Panginoon, na ipagpalain niyo sila, Panginoon, O God. At bawat isa sa amin na naririto, Panginoon, O God, Lord, you deserve, Panginoon, O God, na paglingkuran. Hindi lang po kami uupo, tatayo. Every Sunday service lang ay a-attend, Panginoon. Kundi, Panginoon, bawat isa ay maglilingkod sa inyo ayon sa gift na binigay nyo sa amin, Panginoon, O God. I believe, Panginoon, bawat isa sa amin may gift, Panginoon. I believe, bawat isa sa amin may wisdom, Panginoon, na binigay nyo, Panginoon. Dahil ang banal ni Espiritu ay nasa sa amin, Panginoon, O God. Lord, mag-apoy kayo sa bawat isa sa amin, Panginoon. O Holy Spirit, mag-apoy kayo sa bawat puso ng bawat isang nandirito, Panginoon. At lahat po na nandito ay magkakaroon ng heart, Panginoon, to serve you, Panginoon, O God. Sa bawat gift na meron sila, Panginoon. Sa bawat kakayanan na binigay niyo po sa kanila, Panginoon, O God. Kayo po may taas sa bawat ministry, Panginoon, O God. Kayo lang po, Panginoon. Humble us, Panginoon, O God. Kayo po madakila. We glorify you, Panginoon. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Manatili po tayo nakatayo at sabay-sabay po natin bigkasin ang ating declaration for our tithes and our offering. Father, we realize that you are source and you are therefore the source of our blessings. So we give our tithes and offering unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessing upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you are love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the fields. We are blessed in the finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender and not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offering, we thank you for your blessing them to be multiplied and give back unto us. A good measure, pressed down, shaking together, and running over shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, we also said in your word that as a result of obedience to bringing you our tithes and our offerings, and that you will rebuke the devourer of our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances,
We also decree that you are off limit to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority in the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your words that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessing upon our life. And we pray that you will use the tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls in the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Malay na po tayo magbigay. Praise God. So ngayon po, punta po tayo sa ating mga announcement po ulit. So mamaya po after this, maiwan po ang ating mga EGMA facilitators and EGMA batch Doresh. Ayan. So kahit hindi pa po kayo nagpalista, sige lang po, makinig lang po tayo ng orientation. On the way na po ang ating mga team from WCC. Punta po sila dito ngayon. And announce lang po natin sa mga nasa online po, especially sa mga nasa online, kung tawag dito